ito na yung matagal nyo nang nare-request sa akin. Kaya naman, pagbibigyan ko na kayo dahil ngayong episode ay muli tayong nagbabalik sa Mindanao. Magkakaroon tayo ng konting pagbabago dahil nung nakita natin yung falls, nagbago yung isip ko para ma-experience natin itong falls na to, maliligo tayo. Ngayon habang papalapit tayo sa mismong falls, kailangan natin dumaan dito sa ilalim ng kawayan. Kailangan natin dito. Aray ko. Dito sa mismong Marawi City, ito yung kauna-unahang naglabas ng variety ng patir na tinatawag na badak. Ngayon, para magkaroon tayo ng perspective kung ano yung mga pagkain ng mga Maranao, kaya nandito tayo sa Marawi Restaurant. Titikman natin yung mga authentic Maranao delicacy. Hindi po kayo namamalikmata, lalong hindi po ito color grading, pero yung mga nakikita nyong kulay pula, kulay pula po talaga yung buhangin. Papasok na tayo ng Ground Zero. Dito po naganap yung Marawi Siege noong 2017. Woo! Iba yung pakiramdam. Tingnan nyo yung mga building, oh. Wasak-wasak. Ready na ba kayo? Pwes kung oo, kapit lang dahil magsisimula na ang ating exploration dito sa Mindanao. At ipapakita ko sa inyo yung mga lugar na marahil hindi nyo pa nakikita. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. At ngayong episode is a very special episode dahil muli po tayong nagbabalik dito sa Mindanao. Dito po tayo magsisimula sa mismong Tangub City side ng Misamis Occidental. Pag pinasok na po natin yan, yan na po yung Panguil Bay Bridge. Pero kapansin-pansin sa ating likuran, meron po ditong, ayan, may kilometer zero dito sa ating kinalalagyan. Saktong-sakto, pag hinto natin dito, nagulat ako, may karatula na kilometer zero. Sa mga nakakapanood po, baka naman pwedeng paki-comment bakit may kilometer zero dito. Actually, wala ito sa plano. Nagulat na lang ako nung paghinto natin. May kilometer zero. Nakakatuwa dahil muli na naman tayong nagbabalik dito sa may parte ng Misamis Occidental. At para po umpisahan natin itong ating pagbabalik at adventure dito sa Mindanao, ano pang inihintay natin? Simulan na natin to mga kapo. Kahit ako nagulat nang paghinto natin dito, ayan o, may kilometer zero. Tara, pasok na ulit tayo sa Panguil Bay Bridge. Ito na yun. Nasa may Tangub City side tayo at pinagdadaanan na naman natin itong tulay na ito dito sa Mindanao. At hindi lang po ito basta-basta ordinaryong tulay dahil itong mismong binabagtas natin mula dito sa may Tangub City patawid po ng Tubod, Lanao del Norte. Ito po yung pinakamahabang tulay sa buong Mindanao. Kapansin-pansin na bago pa lamang yung tulay pero hindi ko maintindihan yung mga pintura. Ayan, oh. Alam naman natin na bago pa lamang po itong Panguil Bay Bridge, medyo may baku-baku na agad yung aspalto. Ayan, mapapansin nyo naman sa kulay at yung parang naka-warp or yung parang ganun-ganun style, hindi natin ma-explain pero hindi pantay-pantay yung aspalto na minomotor natin. Hindi ko alam dahil ba yan sa mga mabibigat na truck, pero ito, pinagdadaanan pa rin po natin yung Panguil Bay Bridge. Hindi ko lang sigurado kung pwede pang huminto dun sa may unahan, pero kung wala tayong nakikitang humihinto, hindi na rin po tayo hihinto. Typically bawal po talagang huminto dito sa mismong tulay. Ito na pala yun, yung pinakagitna. Ayan, oh.
O, nandito tayo. Speed limit 20. Kahit pa paano nadaanan natin ngayon na wala halos motorista o turista ang humihinto para magpa-picture, dahil yung unang pagpunta natin dito halos naging tourist spot itong tulay na ito. Pero ngayon, dahil araw po ngayon ng Martes at medyo may kainitan, tuloy-tuloy lang po yung magiging pagtawid natin sa Panguil Bay Bridge. Wala tayong nakikitang nakahinto at hindi natin alam kung pwede o bawal huminto. At para safe tayo, tuloy-tuloy po tayo. O hindi rin ako nagkakamali, may haba po itong 3.7 kilometers mula doon sa may Tangub City, Misamis Occidental. Patawid po, pagbaba natin dyan, yan na po yung Tubod, Lanao del Norte. Tatawid po tayo dyan, dadaanan lang natin itong Panguil Bay Bridge. At may mga pupuntahan tayong mga magagandang spot dito sa Mindanao. Ito na yung matagal nyo nang nare-request sa akin palagi. Nakaka-receive po ako ng personal message, mga comments sa Facebook man o sa YouTube na mag-explore naman tayo sa Mindanao. At ito na po yun. Ilalaan ko yung mga nalalabing buwan ng taon ng 2025 para mag-explore dito sa Mindanao. Hindi man natin ito yung unang pagkakataon na tatawid tayo sa may Panguil Bay Bridge, pero ito naman yung unang pagkakataon ni Malaya na makatungtong dito sa Mindanao. At nandito na tayo sa mismong Tubod, Lanao del Norte. At meron pa tayong motoring 64 km papunta sa susunod na syudad. Galing po tayo sa may Port of Dapitan, pero bago tayo tumawid sa may Port of Dapitan, doon tayo sa may Dumaguete Port tumawid. Sakay-sakay ng fast cut. At kung mahilig po kayo sa mga pagtawid-tawid ng isla, mahilig kayong mag road trip, good news, dahil mamimigay po ako ng discount code na pwede nyong gamitin pambawas sa inyong gastusin kung sakaling iikot-ikot kayo sa iba't ibang isla sa Pilipinas. At para po malaman nyo yung buong mechanics, pues panoorin nyo po ito. Ito ang Fastcat, isang world-class katamaran vessel na nagkokonekta sa iba't ibang main island meron ng Pilipinas. At kung mahilig kang bumiyahe via land trip, sakto, may good news ako sa'yo. Mamimigay ako ng discount code na pwede mong gamitin mapa 4 wheels, nakamotorsiklo o kahit pasahero. Pwede ito sa online booking at walk-in traveler. Napakasimple lang ng mechanics. Para sa walk-in, una, i-follow ang official Facebook page ni Fastcat. Pangalawa, i-check ang schedule ng biyahe at pumunta sa kahit saang port na meron si Fastcat at ipakita sa teller na nakafollow ka sa Fastcat Facebook page. At para makuha ang discounted 10% sa actual fare, ito ang code na ipapakita nyo. For advance and online booking naman, una, bisitahin ang official website ni Fastcat. Pangalawa, mag-sign in at pagkatapos ay ilagay ang travel information mo. Nasa last part ilalagay yung code para mabawasan ng 10% discount sa actual fare. At ito yung code na ilalagay nyo. Tandaan, hindi pwedeng pagsabayin ang Kapo discount sa mga existing promo or discount na meron si Fastcat. Bali dito sa 4 wheels, 2 wheels at pasahero na pwedeng gamitin sa lahat ng port ni Fastcat. Ito ay valid hanggang December 31, 2025 at pwedeng gamitin ng paulit-ulit ang code basta masusunod lang ng tama ang mechanics. Wala po akong kikitain dito o wala kayong babayaran sa akin. Ito ay tulong ko sa lahat ng biyahero para man lang pambawas sa inyong gastusin at para masubukan nyo kung gaano ka very safe, very fast at very convenient sumakay sa Fastcat paikot ng buong Pilipinas. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo nagpaspas tayo ng kaunti dahil gusto ko na rin makapagpahinga ng maaga. Kanina po kasi ay umalis yung barko mula dun sa may Dumaguete City ng alas 2 ng madaling araw, kaya wala pa tayong maayos na tulog at medyo pagod at inaantok-antok tayo. Pero malapit na po tayo sa mismong Iligan City, kulang-kulang mga 10 kilometers o 20 minutes na lamang po.
kapag pinuntahan natin pilit yung mga lugar dito sa may Iligan, ay baka hindi natin magawa ng maayos yung video. Kaya maghahanap na po tayo ng ating matutuluyan. So pahinga na agad tayo. In 300 meters ay makakapagpahinga na tayo. Subukan natin kung merong available dito. Friends Pension House. Dito pa rin po tayo sa may pinaka-syudad ng Iligan. At dahil talagang antok na antok po tayo, magpapahinga po muna tayo. Tapos bukas, pangako, ipagpapatuloy natin itong ating masayang adventure. So dito tayo sa my Friends Pension House. Papahinga po muna tayo mga kapo. Good morning, ito na yung ating continuation ng ating ginagawang paglalakbay. Galing pa po tayo kahapon sa may Panguil Bay Bridge at rumekta na po tayo dito sa Iligan City. Pagpasensyahan nyo na po, talagang medyo droggy at pagod tayo, kaya rumekta na po tayo dito para magpahinga. By the way, dito tayo natulog at nagpahinga sa mismong Friends Pension House dito sa mismong kabisera o dito sa mismong lungsod ng Iligan. Halagang 550 pesos lamang kada 12 hours na pagstay nyo dito, meron na kayong sariling garahe. Pagpasok ng garahe, erekta kama na agad at may hot shower sila. Typically ganun po talaga yung madalas na gustong gusto ko, dahil magpapahinga lamang tayo. Pagpasok may secured parking at makakapagpahinga na. May aircon po dito at may wifi. At dahil ngayon naman po ay medyo nakapag-refresh na tayo, may energy na tayo, nakatulog na tayo ng maayos, ipagpapatuloy na po natin yung ating pag-explore dito sa Iligan City. Pero bago ang lahat, hindi po tayong isang mag-explore, dahil meron po akong makakasama mula dito sa may Iligan City, paikot at mag-explore hanggang marating natin yung Marawi. Ipapakilala ko po sa inyo si Sir Jason. Sir Jason, yan si Sir Jason yung makakasama natin ngayon. Actually, nagkita na kami sa Basilan. So, si Sir Jason ay taga Marawi. Lumaki sa Marawi, pinanganak doon, at saka isa po akong Kristiyano. naalala ko si Sir Jason sa Basilan na taga Marawi siya, kaya kinontak natin siya agad. So kung gusto nyo rin maging tour guide si Sir Jason habang mag-iikot-ikot kayo dito sa may Iligan City at sa Marawi, Sir Jason, paano kanila makokontak? Okay, you can reach me via my Facebook page, Instagram, and TikTok. Lag ni Jason or Climb Machine. At dahil nagawi tayo sa Iligan, may mga pupuntahan kaming mga tourist spot. At para po umpisa natin itong masayang adventure mula dito sa Iligan papunta sa Marawi, ano Sir Jason, game? Simulan na natin to. Let's go! Napakasimple lamang po ng pinakasyudad ng Iligan City. Gumising po talaga tayo ng maaga dahil marami tayong mga pupuntahang mga lugar dito sa Iligan City muna bago tayo pumunta ng Marawi. At dahil maaga pa po at hindi pa kami nagbe-breakfast, meron daw ditong kainan na pwede nating tikman. Dahil wala pa kaming agahan, chichibog muna kami dito ni Sir Jason. Yung public market nila, oh. Parang may market dito. Ayun. Mukhang nakakaramdam ako na sa public market tayo kakain. At dahil madalas pinapakita ko sa inyo yung public market, sigurado naman ako dito rin kumakain yung mga lokal. Kaya kung saan kumakain yung mga locals, doon din tayo kakain. Bago namin umpisahan ni Sir Jason yung pag-iikot dito sa may Iligan papunta sa may Marawi, ikakain muna tayo ng agahan. So dito sa mismong public market nila dito sa may Iligan City, ito yung tinatawag nilang halang-halang.
Ayan, para siyang pares na may sabaw. Tapos ito yung utak. Nandito yung utak, nakahiwalay. So kung gusto nyo naman daw, ayaw nyo na masebo, gusto nyo yung nakaseparate, yan. Pero madalas imimix ito. Hindi lang siya basta-basta kinakain dahil meron siyang parang tamang proper way kung paano siya i-mix at ihain. And bago natin haluan ng mga sangkap, ng sili, ng spring onion, ng kalamansi, subukan muna natin tikman ng wala pa syadong timplada. Tikman po muna natin, unang higo po para sa inyo. Para siyang nilagang baka yung base niya. Nilagang baka agad yung lasa niya. Kung gusto niyo naman magkaroon ng extra taba or yung sabaw, pwede niyo lagyan ng taba ng yan. So imimix lang natin siya. Saka natin lalagyan ng mga sili. Subukan natin ng bakit tinawag na halang-halang? Kasi maanghang eh. Manghang. Yan yung Bisaya term ng maanghang. So, lagyan natin dito. Tapos konting sili lang. Hindi pa tayo masyado sanay. Dahil nahalo na natin yung mga sangkap, itikman naman natin. Ayun. Sumipa na agad yung anghang. Kaya naman pala tinawag na halang-halang kapag hinalo mo na yung sili, magiging maanghang. Halang, sa Bisaya word po is maanghang. Kinaganda dito, 50 pesos lang. Tapos kung gusto niyo ng kanin, 65 pesos. Agahan muna namin to bago namin puntahan yung mga spot dito sa Iligan. Chibog muna kami ni Sir Jason. Pagkatapos po natin kumain ng ating agahan na mabilisan na tinatawag na halang-halang, ay ipagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. At dahil nandito na rin po tayo sa Iligan City kung saan tinaguri ang Home of Majestic Waterfalls, mag-e-explore na rin tayo. Pupuntahan natin yung ilan sa mga sikat o talagang dinarayong talon o waterfalls dahil nandito na rin tayo sa Iligan City. So magmomotor tayo ng kulang-kulang 18 kilometers or mahigit 45 minutes papunta sa unang talon na ating bibisitahin. Medyo magkakaroon lang tayo ng konting abala dahil umuulan na naman po at makulimlim. Sana hindi magtuloy-tuloy yung ganitong klaseng pag-ambon. At hindi ko alam kung saan tayo patungo. Sinusundan na lang natin si Sir Jason. Ayan, umaambon-ambon na boy. Dito. Wow, puro mga bulubundukin dito. Dito kakaliwa tayo sa Dodjongan, Dikilaan, Iligan City. Meron tayong kumaliwa tayo dito sa may parte na to. At hindi ko na alam kung nasaan na tayo. Ay teka, nag-off-road. Ba, ayos to Dito yung adventure magsisimula. Mukhang nakakamoy ako ng adventure mga kapo. Naputol yung kalsada. Ibig sabihin magsisimula na yung adventure. Papasok. Wala na ako nakikita. Ayan, medyo may putik-putik, may bato. Malaman natin yan. Pumasok tayo sa, hindi ko alam kung nasaan na to, pero meron tayong pinasok na sitio. Ito yung estado ng kanilang dinadaanan. Makakapasok naman po yung motor. Ayan, kita nyo, kahit scooter, medyo loose gravel lang at may mga putik, may bato. Medyo liblib na to. Actually, malapit lang. Hindi ko alam kung tama ba tong mapa na sinundan natin, pero baka malayo-layo pa tayo. Hindi ko alam kung may lalakarin pa. Pero hanggat pumapasok yung motor namin, ayan, medyo putik-putik na to. Papasok kami. Dito na pala tayo magpa-parking. At tignan natin kung ano yung talon na makikita natin dito sa mismong lugar na to. Let's go.
Pagkarating natin dito sa mismong Barangay Bumbunon ay iiwan natin yung ating mga motorsiklo. Magbabayad lamang kayo ng 50 pesos kada isa. Tapos maglalakad tayo mga 30 minutes lang mula dito papunta sa ating pakay. Kung sakaling pupuntahan nyo rin itong falls na bibisitahin natin, wala pa pong entrance fee. Magbabayad na lamang po kayo ng tour guide na 200 pesos at papakita ko sa inyo kung saan tayo tatawid. May mga river crossing po tayong pagdadaanan kaya nagubad tayo ng mga sapatos, ng medyas at nagpalit tayo ng tsinelas. Tignan nyo. Kailangan natin pagdaanan to. Hindi ko alam kung ilang ilog yung dadaanan natin. Kaya pala, at buti na lamang naghubad tayo ng sapatos. Good decision to. Ito. Tara, puntahan na natin yun. Malayo-layo pa tayo. Kung pupuntahan nyo rin to, ayon kay Sir Jason, totoong patag yung pagdadaanan natin. Hindi po patagilid, banayad at patag. Pero, ganito yung mga pagdadaanan natin. Kulang-kulang 20-30 minutes na lakaran to hanggang marating natin yung falls dito sa may Barangay Bunbon. Okay, ito bababa tayo dito. So, kahit saan. Uy, putik. Nahulog. Mahuhulog pa tayo. Saan ba dito? Yan. Kailangan natin talaga itong tawirin. Wala tayong choice. Ito talaga. Kasama sa biyahe yung kanina, yung mga umuulan. At kasama din sa adventure yung mga ganito. Kasi the more na mahirap na puntahan yung isang lugar, the more na maganda ito at satisfying. Kaya ito yung ipapakita ko sa inyo. Nandito sa may unahan. Dito pa lamang sa mismong kinalalagyan natin, habang papalapit tayo, naririnig ko na yung ugong, yung dumadaos-dos na tubig. Indikasyon lamang na papalapit na po tayo. Teka lang, medyo mababa to. Approaching na tayo. Dito pa lamang sa mismo kinalalagyan natin, natatanong ko na, ang ganda. Ngayon, lapitan natin. Na-excite ako bigla, mga kapos, sumilip yung talon. At habang papalapit kayo ng papalapit, palakas na palakas yung tunog ng umaagos na tubig. Ngayon, habang papalapit tayo sa mismong falls, kailangan natin dumaan dito sa ilalim ng kawayan. May gulay. Sir, kakasya pa ba ako dito? Kailangan natin dito. Aray ko. Pagdaanan to. Pero eto na. Konting hakbang na lang, mga kapo. Eto na yun. Aray ko. Akala ko magiging madali yung paglapit natin. Hindi pala. Kasi habang papalapit tayo ng papalapit, pahirap ng pahirap yung dinadaanan natin. Madulas. Ito na yun. At sa wakas, pagkatapos ng halos 15 minutos, narating na natin, mga kapo. Ito na yung Dujongan Falls. Tignan nyo!
nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin mula sa may parkingan ng ating mga motor hanggang narating natin itong mismong kinalalagyan natin. 15 minutes lamang po, depende sa inyong pacing. May mga pangilan-ngilan lang kayong dadaan ng mga ilog. Pero pagdating nyo dito, may mga obstacles kayong pagdadaanan. Pero pagkatapos nyo malagpasan yon, itong mismong Dodjongan Falls yung bubungad sa inyo. Sulit yung pagpunta natin sa mismong talon na ito dahil akalain mo nga naman kung kanina umaambon-ambon habang paparating tayo dito, bigla pong tumila yung ulan at nagkaroon tayo ng napakalinaw na tubig. Tingnan nyo kung gaano kaganda itong Dodjongan Waterfalls. Minsan na nilang tinawag itong Dodjongan Falls na Angel's Wing. Dahil animo yung mga tubig na bumabagsak sa mismong talon na ito, para mga pakpak ng mga anghel. Nakikita nyo naman siguro na hindi lamang isa yung umaagos na tubig sa mismong talon na ito. Kaya nagkaroon, parang tinawag siyang Angel's Wings, dalawa po yung bumabagsak na tubig. Kita nyo sa mismong talon na ito, pinaliparan natin ng drone at natansya natin na mayigit kumulang 40 meters hanggang 45 meters yung taas ng talon na ito. Kita nyo naman, ang ganda oh! Kung gusto nyo makita ng malapitan at magpa-picture, meron po ditong bato, mala knife edge, pero dahil nag-uulan ng mga nakaraang araw dito sa mismong kinalalagyan natin, sobrang dulas po ng mismong bato na ito. Hindi na natin i-release, medyo madulas talaga. Hindi lang pala medyo, madulas po talaga. Sinubukan natin akyatin kaso talagang dumudulas tayo. Wala halos tayong mahawakan doon, kaya dito na lamang tayo. Para safe. Pero same din naman yung makikita nyo dahil tanaw nyo agad yung pinakatalon dito sa may Dodjongan. Isipin nyo, aakyatin sana natin yung bato sana, pero dahil medyo alanganin at sobrang dulas, kung makaakyat man tayo, baka mas mahirapan tayo pababa, madulas, at maraming mga bato na matutulis, kaya dito na lamang po tayo. At least kahit paano, mas malapit, parehas lang din naman ng pakiramdam. Ramdam mo pa rin yung mist ng tubig. Tignan nyo kung gaano kaganda, dalawa yung bumabagsak, meron dito sa may kaliwa, at meron dito sa kanan. Kung sakaling mapupunta rin kayo dito sa mismong Iligan City, isa lamang po itong Dodjongan Falls or mas kilala sa Angel's Wing sa mga pwede nyong bisitahin. Napakaraming mga talon o waterfalls po yung makikita nyo dito. Base pa lamang sa slogan, pagpapasok pa lamang sa mismong syudad ng Iligan, ito po yung Home of Majestic Waterfalls. Napakaraming mga talon ang makikita nyo at isa na riyan itong Dodjongan Falls. Napakaganda dito mga kapos. Sana makita at mabisita nyo rin to ng personal. Solid dito. Kung iniisip nyo, tapos na tayong mag-waterfalls, hindi pa po nagtatapos dahil mula dun sa may Dodjongan, nagmotor tayo ng kulang-kulang 20 minutes papunta dito sa susunod na destination natin. Nandito sa may unahan, in 700 meters, nandun na tayo sa ating susunod na destination. Tara! Pagpasok natin dito sa mismong kinalalagyan natin sa may parte ng, hindi ko alam kung parte pa ba to ng Buruon. Ito, parang papasok po ito. Kulang-kulang 200 meters po yung ating susunod na destination. Ito na pala agad yun. Andito na pala agad tayo. Welcome to... Andito na tayo mga kapo.
Mimbalot Falls. Tara, tignan natin kung ano yung mga makikita natin. Hello, welcome to Mimbalot Falls. Ma'am, good morning po. Itatanong ko lang po, magkano po yung entrance sa Mimbalot? Wala po tayong entrance donation lang po. Napansin ko may mga parang upuan dito. Pwede ba silang umupo dyan? Yes po, pwede po. Walang Pwede, bayad pwede. yung ano? Wala po. Basta clean as you go lang po. Yung mga basura, lalo na yung mga basura. Doon lang sa kabilang, hindi pwede sir. Kasi private po kasi yun. So hanggang dito lang po sa may falls, hanggang dyan sa may sapa po. Tapos yung pinagbabagsakan, malalim ba yun o bato-bato? Hindi na masyado po. Hindi na masyado. Pwede po mga bata, kahit mga bata, pwede po maligo dyan. Ang hindi pwede yung maglaba. Tapos hanggang ano oras po kayo nag-open dito? 7 to 5 po. So dahil napag-alaman natin na donation lamang po yung pagpapasok kayo dito sa mismong Mimbalot Falls, napakalapit lamang po nito, may parkingan yung ating mga motor at kahit mga sasakyan. Tapos yan, nakikita nyo, napakalapit lang, pwede kayong magbaon daw ng pagkain, pwede kayong maligo. Pero ang higit sa lahat, yung nakakatuwa dito, hindi man lang tayo napawisan, approaching na agad tayo sa mismong falls. Napakalapit lang. Sobrang lapit lang. Katulad ng sinabi ko sa inyo, hindi man lang tayo nag-init sa pinagdadaanan natin. May mga malalaking tipat nga lang ng bato. Pero nandito na agad yung falls. Marahil naririnig nyo na yung lagaslas ng tubig para magkaroon kayo ng idea. Tignan nyo to. Grabe. Habang papalapit tayo ng papalapit. At eto na yon. Hindi na tayo masyado lalapit pa dahil madulas ulit yung mga bato. Pero ito na yun mga kapo. Ito na yung tinatawag nilang Mimbalot Falls. Magkakaroon tayo ng konting pagbabago dahil nung nakita natin yung falls na napakaganda at pwedeng maligo, nagbago yung isip ko para ma-experience natin itong falls na to. Maliligo tayo. Maliligo kami ni Sir Jason. Tara, magpapalit muna kami tapos magpapalamig na kami. At dahil nakapagpalit na kami ng mga damit ni Sir Jason, hindi namin palalagpasin na hindi mabasa at hindi maligo. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Napakalapit lamang po nito at very accessible. Nandito. Tara, maliligo kami! Kung sakaling pupunta rin kayo dito sa may Mimbalot Falls, hanggang bewang lamang po yung tubig. Ang lakas! Woo! Grabe yung tubig! Tignan nyo yan! Partial water rafting! Isa lamang itong Mimbalot Falls sa napakaraming talon na makikita nyo dito sa Iligan City. Kahit kami mismo na dapat ay titignan lang sana yung talon, ay nagbago yung isip namin. May kakaibang ganda ang talon na talagang maaakit kayo. Bukod sa hindi malalim ang tubig na hanggang bewang lang, pwede kayo dito magpamasahe sa dumadaos-dos na tubig mula sa maitas ng talon. Nakakawala ng pagod. At pansamantala kami naging bata at nag-anlilublob sa napakalinis at malamig na tubig. Ang sarap dito. Ako na nagsasabi sa inyo kasi minsan lang ako naliligo sa isang talon, kaya nung nakakita ako ng ganito kaganda ay talagang sinulit ko na. Hindi naman kasi tayo nagmamadali, di ba?
Opisyal na pong idineklara ng Pag-asa na tag-ulan na. Pero hanggat meron po kayong nakikitang mga ganitong talon, mga karagatan sa ating episode, tuloy-tuloy pa rin po yung ating summer series. Katulad yan, nandito tayo sa napakagandang Mimbalot Falls. Very accessible lamang po ito, napakalapit sa parkingan, hindi malalim at mag-e-enjoy po kayo dito. Wala pong bayad dito, konting donation lamang po pero sobrang worth it po ng pagpunta nyo dito. Mag-e-enjoy kahit sino. Dayuhin nyo rin po ito kapag ka nagkaroon kayo ng pagkakataon magawid dito sa may Iligan City. Ako na po nagsasabi sa inyo, kapag kayo po yung pumunta dito, very worth it po. Tara, swimming ulit tayo! Dito kahit hindi ka marunong lumakoy, safe na safe ka! Pagkatapos po nating mag-enjoy sa mga magagandang falls katulad nung Dojongan at nung kaninang pinuntahan natin, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. Papunta na po tayo sa pinaka-exciting part ng ating paglalakbay dahil mula po dito sa mismong kinalalagyan natin, papunta na po tayo sa Marawi City. Kulang-kulang 33 kilometers o isang oras na pagmumotor. Kaya pang hinihintay natin, let's go! Wow, tingnan nyo naman tong dinadaanan natin. So base sa Google Maps, yung kalsadang dinadaanan natin na halos walang dumadaan ay Baloy Matungaw Linamon Road. Napakalibre ng kalsada. Tig two-way lang po, tig isang, ayan, isa papunta at isa papunta doon sa may kabila. Napakaliwalas. Ang sarap magmotor dito mga kapo, tingnan nyo yan. Ngayon naman po ay papasok na tayo sa Lanao del Sur. Kung kanina doon sa may Iligan ay nasa Lanao del Norte tayo. Yan, papasok na po tayo. Welcome Province of Lanao del Sur. Ngayon dahil papasok tayo ng Lanao del Sur, may sarili pong motorcycle lane dito. Thank you. May checkpoint po. Tapos eto na. Katulad ng nabanggit ko sa inyo, doon pa lamang sa papasok, mas marami na pong mga tarpaulin akong nakikita. Hindi ko alam kung ano to, pero mamaya subukan natin alamin kasi mapapansin nyo talaga na sunod-sunod yung tarpaulin. Pero sa ngayon papasok na po tayo. 8 kilometers ng momotorin pa natin, nasa Marawi na po tayo. Mukhang papasok na ata tayo ng Marawi. Ito, papasok na nga tayo ng Marawi. Yun nga lang, walang nakalagay pero may nakita kong maliit na tarpaulin. Welcome to Marawi. Nandito na tayo. At kulang-kulang 10 minuto na lamang or 5 kilometers may pupuntahan tayo. Tara, ito na, nandito na tayo sa Marawi. Dinaanan lang natin yung isa, nakalimutan ko yung pangalan ng bayan. Pagpaumanin nyo na po, baka magkamali pa ako ng banggit, pero may mga dinaanan tayo, mga bayan, Baloy, yung isa pa, tapos yung bago dito. Comment nyo na lang po kung ano yung bayan na yun. Pero sa ngayon, nandito na po tayo sa Marawi City. Ito yung itsura ng bayan nila. Medyo traffic mga kapo. Ito.
Uy, busy yung oras. Thank you. Ito, papasok tayo. Medyo kailangan natin sumiksik. Talagang medyo traffic, mga kapo. Tara, may pupuntahan tayo. Yun lang. Masikip yung traffic. Pagkapasok natin dito sa may Marawi City, medyo hindi ganun kaganda yung panahon. Nagbabadya po yung makapal na ulap. U-turn tayo doon. Tapos maipapakita po ako sa inyo. Madalas na iniipon natin yung mga kilometer zero marker. At dito po sa mismong Marawi City, meron pong isa. Malugod ko pong ipinapaalam sa inyo na dito sa Mindanao, meron pong 1 kilometer zero marker. At nandito po yun, mga kapo. Ito yun. Ito na. Grabe, kinikilig ako. Ito yun, oh. Original reference point of all roads in Mindanao. Dito tayo sa may kabila para hindi tayo nakakasagabal. Pero eto na yun. Tingnan nyo yung kilometer zero marker. Nadagdagan na naman po yung kilometer zero marker natin. At nandito po yan sa Marawi City. Buti naka-timing tayo dahil itong mismong kinalalagyan ng kilometer zero marker dito sa Marawi medyo nasa busy lugar. Tingnan nyo, original reference point of all roads in Mindanao. Ngayon, para magkaroon kayo ng idea, itong mismong kinalalagyan natin, itong kilometer zero na matatagpuan nyo sa Marawi City, ito po yung pinagbabasihan o center point sa buong Mindanao. Kung yung kilometer zero dun sa may Luneta Park, pinagbabasihan po yung Maharlika Highway mula dun sa may Ilocos Norte hanggang sa may Zamboanga. Pero kapag nagawi kayo sa buong Mindanao, yung pinagbabasihan ng mga kilometer marker, ito po. Ayan, nakalagay naman siguro original reference point sa buong Mindanao. Paikot po ng Mindanao, ito po yung pinagbabasihan kung hindi ako nagkakamali. At ito po yung ating ika-23 kilometer zero na nakokolekta natin. Lagpas kalahati na po yung mga kilometer marker natin at masaya ako at muli na namang nadagdagan. Ito, ayan, kita nyo naman. Kilometer zero. Nandito na tayo sa Marawi, mga kapo. Pagkatapos ko ipakita sa inyo yung kilometer zero dito sa may Marawi, eto na po. Papasok na tayo ng ground zero. Dito po naganap yung Marawi Siege nung 2017 kung hindi ako nagkakamali. Woo! Iba yung pakiramdam. Tingnan nyo yung mga building, oh. Wasak-wasak. Grabe yung pakiramdam na nakakapagmotor tayo dito sa mismong ground zero. Actually, ito na yun. Yung kinalalagyan natin, kita nyo tingnan nyo yung mga gusali, tingnan nyo yung mga building. Gilid tayo sa katulad nito. Ito, tingnan nyo. Wow, tingnan nyo kung anong itsura ng mga building. Halos talagang naggiba. At ang natitirang mataas na gusali dito sa mismong Marawi or dito sa may ground zero, ito. Tingnan nyo tong gusali na to. Ito na yung pinakamataas na gusali. Pero lahat ng mga building dito, lasog-lasog, durug-durug. Ngayon, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura ng isa sa mga loob ng mga gusali na mga nagiba during Marawi Siege, katulad nito,
Yung mga Mauti group or yung mga militanteng ISIS, hindi po talaga pwedeng dumaan sa pinaka main road kasi babakbakan sila ng mga militar. Kaya ang ginagawa nila, mapapansin nyo, may mga butas dito, talagang tinitipag nila at dito sila dumadaan. Kaya meron ditong butas, tapos dito naman sila dadaan. So may entry point sila, tapos meron na namang butas doon. Kaya kung iisipin nyo, napakasaklap ng mga nangyari ng mga panahon ng Marawi Siege dahil maraming namatay, maraming nagbuwis ng buhay, at maraming nasirang mga ari-arian katulad nito. Grabe, wasak na wasak. Isa lamang ito sa mga daang gusali o mga kabahayan na nasira nung nagkaroon ng gera dito sa Marawi. Tingnan nyo yung mga butas ng bala dito. Grabe. Nagbabalik alaala sa akin na parang minsan isang araw may dilubyong naganap dito sa mismong Ground Zero. At para magkaroon po kayo ng ideya, itong mismong pinagdadaanan nating mga kalsada, halos lasog-lasog din po. Kakaayos lamang nitong mismong kalsada ng Ground Zero. At kung ihahambing natin or i-describe natin itong pinagdadaanan natin, para daw Resident Evil. Wasak-wasak talaga dahil puro airstrike yung mga kalsada. Kaya yung pinakita ko sa inyo kanina, yung pamamaraan ng mga Mauti ISIS, mula sa bahay papunta sa kabilang bahay, nagbubutas sila, tinitibag talaga nila. At sa kasamaang palad, bawal po tayo magpalipad ng drone dito sa mismong Ground Zero. Kaya ito lang po yung may papakita ko sa inyo. Teka lang, may Masjid Dansalan Bato Mosque dito. Tapos dito sa may unahan, nandito po yung Rizal Park. Meron po Rizal Park dito sa may Marawi, dito sa may Ground Zero. Ito po yun. Ito yung tinatawag nilang Rizal Park. Tara, silipin natin kung ano yung nandito. At dahil hindi ko kayo maigala ng maayos sa mismong Ground Zero, dito po ako babawi sa inyo. Magpo-food trip tayo. At pag-usapang food trip, napakayaman sa mga pagkain ang mga Maranao. Tara, unahin na natin tong pater na tinatawag nila. So tulad ng sinabi ko sa inyo, dito po ako babawi sa inyo. Nandito tayo sa may Taybas Pater, kung saan kakain tayo ng iba't ibang klaseng pater. So typically, yung natikman nating pater, yun yung nakabalot sa dahon ng saging. Pero dito parang naging modern na siya. 45 pesos lang. Manok muna yung titikman natin. Tapos kung mapapansin nyo, yung kanin kulay dilaw, may halo daw pong turmeric. So tikman po natin yung manok. Una pong subo para sa inyo. Medyo maanghang-anghang. Yung kinain natin doon sa may Iligan, yung halang-halang, warm up pa lang po yung anghang. Pero dito, ito medyo maanghang-anghang na talaga. Tapos meron din sila dito, kung kanina manok, ito naman yung beef randang. 45 pesos, may kanin na. Isipin nyo, 45 pesos lamang, may meal ka na. Ayan, tingnan nyo, napakalaki. Malaki yung serving ng rice. Tikman natin ulit. Malambot yung ano. Malambot yung baka. Actually, masarap to. Typically, beef stew. Favorite ko to, sarap ng ramdang. Magugustuhan nyo yung... Magugustuhan to tong beef ramdang kasi hindi siya ganun kaanghang. Malambot yung baka. Tako, kain po tayo. Kapag in-order nyo yung mga ganitong klaseng rice meal sa ibang lugar, siguro magkakahalaga to ng mga 80. Pero dito,
Eh 45 pesos lamang, busog na po kayo. Ito, tikman naman natin tong beef steak pater. Ayun. Nalasahan ko may gata na to. Parang may gata siya, oh. Pagkatapos natin appetizer pa lamang po yung kinain nating pater, papunta na po tayo sa isang gumagawa ng pater kung saan nagsaserve ng badak. Malalaman nyo kung ano yun. Tara, eto na yun. Let's go! Di kalayuan sa mismong unang pinagkainan natin ng patir, meron tayong napag-alaman na kakaibang patir dito sa mismong Badak Republic. Kaya una natin titikman yung tinatawag na bakas. O katulad pa rin ng ibang mga patir, budget meal, 40 pesos, 35 pesos lang naglalaro yung mga patir na makikita nyo dito sa mismong Marawi City. At dito sa mismong Badak Republic, merong bakas. Para siyang tuna, para siyang tinapa. So kakaiba to para sa atin. Pero dito natin napag-alaman na pwede nating haluan ng tinatawag na palapa. Napag-alaman natin na maanghang to, pampagana lang ng pagkain para medyo magkaroon ng twist at inahalo to sa kanin. Kurot muna konti tapos ihahalo. Halo natin. Tingnan nga natin dito. Subukan natin to. Ganun pa rin yung kanin nila dito, may mapapansin nyo kulay dilaw, may halo pa rin turmeric. So unang subo po ng bakas na may palapa dito sa may Badak Republic. Kain po tayo. Typically isda na para siyang sinote. Tapos ayun, nalalasahan ko na yung tikman nga natin. Tikman nga natin ang buo. Medyo nagkaroon ng lasa itong tinatawag nilang kuning, parang nilagyan ng turmeric na kanin. So pag nilagyan nyo ng palapa yung kuning, nagkakaroon ng kulay yung pagkain, nagkakaroon ng anghang, sipa, tapos sasamahan mo ng yung bakas or yung tuna na patir. Tapos hahalo natin the perfect bite, ika nga ni Ninong Ray. Napansin ko na halos lahat ng mga delicacy dito sa may Maranao, dito sa mismong Marawi City, mahilig po sila sa maaanghang. Kaya sa lahat ng mga mahihilig sa maaanghang, maganda tong tikman. Ito na yung ipinunta natin dito sa mismong Badak Republic. Dahil dito sa mismong Marawi City, ito yung kauna-unahang naglabas ng variety ng patir na tinatawag na badak. O sa lengguwahe natin sa Tagalog, langka. Gawa po sa langka o gulay, itong patir na titikman natin 35 pesos. Napakaraming serving. At syempre katulad pa rin, medyo nag-enjoy ako sa palapa. Lalagyan natin ulit yung kuning, yung kanin. Nag-enjoy ako sa palapa. At ang unang subo po ng badak, para po sa inyo. Kain po tayo. Para kung may nalalasahang beans or garbanzos, may pamilyar na lasa na nangingibabaw dito, meron po itong halong beans. At kung hindi ako nagkakamali, slow cooking po kung paano po ito lutuin. So hindi nila pwedeng laksan ng apoy kasi masusunog. Kaya ganito, sobrang texture niya. Maayos to. Bago sa panlasa natin. Badak na patir o langka na patir. Dito yan sa may Badak Republic. Kain po tayo. Kung iniisip nyo, tapos na yung food trip natin, pues yung mga pinakita ko sa inyong mga patir, appetizer pa lamang po. Papunta na tayo sa main course, kaya ang gagawin natin maglalakad tayo. Walk through naman to para medyo bumaba yung mga kinain natin. Ngayon total nandito tayo sa Marawi, hindi natin mapalalagpasin na makain yung mga local delicacy nila.
Ngayon, para magkaroon tayo ng perspective kung ano yung mga pagkain ng mga Maranao, kaya nandito tayo sa Marawi Restaurant. Titikman natin yung mga authentic Maranao delicacy. Yung kaninang mga patir, appetizer pa lamang po yan. Pero bago tayo kumain, maghuhugas muna tayo. Meron sila dito parang hunawan or hugasan at maghuhugas po tayo ng tubig. So kasama to sa madalas sa mga Muslim area, napapansin ko may ganito pang klaseng tradisyon. Maghuhugas muna bago kumain kasi pwede tayo magkamay. Dahil nakapaghugas na tayo ng kamay, ang isa sa mga unang titikman natin, itong, tingnan nyo yung tilapia. Yung tinatawag nilang inaluban na tilapia. Inaluban na ibig sabihin ay inihaw. Inihaw muna bago nila niluto. At kung mapapansin nyo, kulay dilaw na naman yung mga pagkain kakainin natin. So una natin tikman itong inihaw na tilapia o inaluban. Unang tikim po para sa inyo. Tikman muna natin yung sabaw. Uy, sumipa agad yung sumipa agad yung anghang. Katulad yung mga kinain natin patir, kapansin-pansin po na mahilig sila sa maanghang. Kaya yung mga pagkain natin dito, lalong-lalo na kapag kakain kayo ng kanin, katulad nito, may kasama pong kanin, dalawa na po yung ilalagay sa inyo, may kasama na pong palapa. Ito yung pangpaanghang nila or yung pampagana dito sa Marawi. So hinahalo to sa kanin katulad ng ginawa natin sa patir, pero tayo ihahalo natin para magkaroon ng konting lasa or magkaroon ng kulay yung kanin. Ayan, ito na yung nakita nyo naman, kinuntian lang natin tapos halu-haluin natin sa kanin. Yung ginagawa natin, dito tayo kumakain sa mga lugar kung saan kumakain yung mga local Maranao. Unang subo po para sa inyo. Typical na lasang tilapia. Nalalasahan ko yung sunog. Tapos yung turmeric. Hindi ko alam kung may ganato pero ang lambot ng tilapia. Kakaibang putahe na naman yung sumayad sa ating mga dila. Kakaiba tong inaluban. Inihaw muna bago niluto sa turmeric at may gata. The best ng mga kapo na ipapares mo sa may kanin na may palapa. Ang sarap kumain pag nakakamay. Kain po tayo. Doon pa lamang sa mismong inaluban na tilapia, nasolve na ako. Pero meron pa tayong ditong piyaparan na manok or yung manok na nilagyan ng nyog. Panibagong putahe na naman to, kaya tikman na natin. Ito, may nyog. Yung nyog, typical na nyog, medyo maalat-alat. Maalat po yung nyog. At yung unique dito sa mismong piapara na manok, bukod sa ito sa nyog na kinakain natin, yung gamit po nilang manok dito, ayan isang buong pecho, isang native na manok po. Kaya sobrang lasa ng manok na ito. Ngayon, pag pinagsanib-sanib mo yung mga pagkain nila dito, kakaiba yung nagiging epekto ng palapa na may kanin. Nagkakaroon ng kulay. Kung titignan nyo, kulay dilaw yung mga kinakain natin, pero nagkakaroon ng kakaibang sipa. Kumbaga, nagkakaroon ng sigla yung mga kinakain natin. Kakaiba tong palapa na nakilala natin dito sa Marawi City. Ayan, maanghang po ito. Pero hindi ko alam kung mataas pa talaga yung tolerance ko sa anghang, pero napakasarap ng palapa para sa akin. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung inaluban na tilapia, yung piapara na manok, ito na ata yung magiging star ng food trip natin na nandito tayo sa Marawi. Ito yung tinatawag nilang gusok. Ribs po sa kanilang salita, pero itong mismong kakainin natin ay kalabaw.
Kung napapansin nyo naman, mula doon sa may inaluban na tilapia, kuya para na manok at hanggang dito sa may guso, kulay dilaw po yung mga kinakain natin. Well, ito po talaga yung trademark color ng mga Maranao dahil pagdating sa kulay, ang ibig sabihin ng kulay sa kanila, royalty po. Kaya nagkakaroon ng kulay dilaw yung mga kinakain naman natin, dahil sa turmeric. Yun po yung panlasa na halos nalalasahan natin sa iba't iba, mula sa isda, manok, hanggang dito. Kalabaw po ito. Naiintriga talaga ako dito sa gusok. Ribs. Uy. Nalasahan ko na agad siya. Akala mo lasa siyang nilagang baka. Yun yung sabaw. Yun yung sabaw. Yun yung lasa ng sabaw niya. Pero kapag sinabing gusok, kalabaw po ito. Actually, first time kong matitikman itong gusok na to. Kaya sabi ko sa inyo, ito yung magiging star ng food trip natin dito sa Marawi. Unang kagat po para sa inyo. Wow, malambot. Malambot siya. Wow. Alam nyo yung, actually hindi mo siya malalasahan kung kalabaw siya o baka, pero sobrang lambot nitong mismong gusok na to kasi ito ay sa ribs ng kalabaw. Ang sarap nito. Wow. Wow, na-enjoy ko lahat ng mga pagkain dito mula sa manok, tilapia, hanggang dito sa mismong gusok nila. At kung magtatanong kayo kung magkano yung mga presyo ng kinakain natin magmula dito sa gusok, 100 pesos po per serving. Napakadami na po nito. Tapos yung piyaparan na manok, ito, yung may nyog, 150 po kada order. Tapos yung inaluban na tilapia, 130 pesos po. Lahat ng mga makakain natin dito, mga tatak Maranao. Ito po yung local delicacy nila kapag nandito kayo sa Marawi. At hindi ako magtataka na mapaparami kayo ng kain, lalo na ng kanin, kapag kahinaluan nyo ng palapa. Nag-enjoy talaga ako dito sa mismong palapa na ito. Marami-rami din tayong mga nakain, magmula pa lang dun sa may patil, sa may baka, sa chicken, sa randang. Tapos yung main course natin na inihaw na tilapia, yung manok, at yung kalabaw. Pero dito rin sa Marawi, marami rin pong makakainan na mga mamis. Ito na ata yun, mga kapo. Ito na yung tinatawag nilang mamis. So pagkatapos ng main course, tara, tikman natin yung tinatawag nilang mamis. Dessert naman tayo. Kung gusto nyo rin matikman itong mga mamis o mga maminatamis, malapit lamang po sa Mapandi Bridge. At ito, katulad nito, anong pangalan po nito? Dudol po. Dudol. Ito po, Pares gabi. Dudol. Sir, ano po pinagkaiba nitong dudol na to sa dudol na yan? Parehas lang po, lahat po dudol. Bale, ito kasi yung nakaraan na, pinagbabalot ng mga matanda dati. Kaya nakasanayan na po. Nung ibang mga Maranao, yung iba inaanap nila yung binalot sa waka. Ito yung bago. Binago nila. Kasi bihira na lang po kasi makuha yung ganito. Ito na lang po yung binago. Pero ang laki nito, paano mauubos? Paano, hindi, sa laki nito, sa liit nito, malaki to. Paano nila mauubos yan? Pagka, kunyari ito, may bumili sa akin isa, hati-hati nila. Benta po namin rito, 300. Okay. Opo, ito kasi 180. 180. Opo. Ito naman po, sir, tawag po namin rito, tiyatag. So para siyang Cracker ba? rice cracker. Opo. So sa Basilan, ang tawag nila dito, ja. O Ja. lukot-lukot. Sa inyo po, Tiyatag. Seattle. Opo. Ito, ang tawag namin rito, amik. Ame, Opo. Pag nakapunta ka sa ibang lugar, ang tawag nila rito, panyalam. Panyala. Pero dito sa Marawi City, amik.
syempre, una natin titikman yung traditional na dudol. Magkano po isa? 300? Opo. 300. Syempre, dahil ito yung mga nakasanayan ng mga matatanda dito sa Marawi, nakabalot itong dudol sa dahon ng waka. So, ito itsura niya. Oh. Tikman natin to. So, unang subo po para sa inyo. Ito po yung dudol. Okay. Masyado siyang makapal yung texture niya. Halos wala siyang flavor. Hindi ko rin masasabing matamis. Hindi ko rin masasabing walang lasa. Ang masasabi ko lamang po, masarap ipares to sa kape. Ayos to. Mula pa lang doon sa mga patir, sa mga kinain natin mga Marawi delicacies, hanggang sa mamis, punong-puno po sila sa napakasasarap na mga food delicacy. Kapag nagawi kayo sa Marawi, ito, meron dito. May mga kakanin talaga dito. At lalong-lalo na kailangan nyo itong matikman, itong dudol. Marami pa kayong pagpipilian. Pwede kayong bumili pampasalubong, pero ako, mukhang naghahanap ako ng mapagkakape. Masarap ipares to sa kape. Ang sarap. Matapos lamang ng halos 20 minutos, narating natin itong bayan ng Balindong dito sa Lanao del Sur. Medyo nagkakatrapik-trapik po. Kasi may palengke day ngayon. Kahit alas 2 pa lang o mag-alas 3 pa lang ng hapon, traffic na po. Ito pala yung araw ng kanilang merkado. Ano bang araw ngayon? Thursday. Kaya medyo nagbibigat yung daloy ng trapiko. Pero malapit na po tayo, kulang-kulang. Wala ng 4 na kilometro o 10 minuto nandun na tayo sa ating susunod na destinasyon. Meron kasi akong gustong makita at gustong kumpirmahin kung totoo yung mga nakita ko sa lugar na pupuntahan natin. Tara! Pagdating natin dito sa may Barangay Lilod, Watu Balindong, Lanao del Sur, meron tayong pagdadaanan dito bago natin marating itong pakay natin. Grabe itong pinagdadaanan natin dito. Ang tindi ng dinadaanan natin dito. Kakayanin ko ba to? Ang laking challenge nitong gagawin natin. Taragis yan. Okay. Kailangan balancing dito, boy. Oop. Umaalog-alog. Umaalog-alog mga sir. So medyo challenging dahil makikita nyo naman yung pinagdadaanan natin dito. So kailangan natin balansehin. Putik. Ano ba itong pinagdadaanan natin dito? So, kailangan natin mag-ingat. Opo. Magandang hapon po. So, dadaan tayo dito sa kanila. Yan. Pasensya na po, mabagal. Ayan, nandito tayo sa may Barangay Lilod. Balindong, Lanao del Sur. Grabe to. Yung pakiramdam natin dito na kailangan dahan-dahan talaga. Kita nyo naman, nasa gitna na tayo. Galing tayo doon. Tapos papunta tayo doon. Tara. Ito medyo matibay-tibay na. Grabe to. So nakakaano lang dahil yung kawayan katulad nito sobrang nipis. Ramdam ko yung rupok. Kailangan talaga natin balansehin yung sarili natin dito. Ay, putek.
Ayan. Ito na, konting lakad na lang. Konti na lang. Ito na yun. Grabe yung kaba natin. Mula doon, medyo natatanaw ko nga. Pagkatapos natin, teka lang, ito na. Pagkatapos ng halos ilang minutong panginginig ng tuhod mula doon habang pinagdadaanan yung kawayan na tulay, ito na yung tinatawag na Slang Island. Tignan nyo! Hindi po kayo namamalikmata, lalong hindi po ito color grading sa ating ginagawang editing. Pero yung mga nakikita nyong kulay pula, kulay pula po talaga yung buhangin. Nung una, hindi ako naniniwala na may kulay pulang buhangin dahil ito yung unang pagkakataon na makakita tayo ng pulang buhangin. Bali, ito po ay parte pa lamang ng Lake Lanao. Nandito po tayo sa Slangan Island kung saan kapansin-pansin po na hindi brown, hindi puti, kundi pula yung buhangin po na makikita nyo dito. Kahit ako po nung una hindi makapaniwala na may pulang buhangin tayong makikita dito sa may Lanao del Sur. Pero nung tayo na po yung nakapunta, nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin. Yung tulay na talaytayan na halos kailangan natin balansehin yung sarili natin. Pero kita nyo naman, kahit ako mismo nagulat. Pulang-pula po yung buhangin. Grabe. Hindi ko akalain na may mga nag-i-exist pa pala mga ganitong klaseng lugar, lalong-lalo na dito sa may Lanao del Sur dahil hindi po pangkaraniwan na magkaroon ng ganitong klaseng pulang buhangin. Grabe, kung sakaling mapapadpad din kayo dito sa mismong kinalalagyan natin, mapapasabi kayo na hindi ito color grading, kundi totoong kulay pula po, yun ang dito sa atin. Para magkaroon kayo ng idea, tingnan nyo yung buhangin. Ayan, pulang-pula po talaga. Dark red na hindi mo maintindihan. Kaya kapag tinignan nyo sa drone shot, namumula po itong parte ng mismong kinalalagyan natin. Ayan, halos lahat pula po talaga. Kahit dito. Baka sabihin nyo, hindi. Ayan, pulang-pula po. Pulang-pula. Lalo na siguro, dako tayo Tingnan nyo. Grabe. Ewan ko kung kita ba. Pula yung buhangin. Pula yung kulay ng mga buhangin dito sa may parte ng Slangan Island. Pero ang alam ko, itong mismong Lanao Lake ay isang dormant or isang sinaunang bulkan itong mismong lawa na ito. Kaya nabuo itong mismong lawa na ito. Milyong-milyong taon nang nakakaraan pero hindi na nagkaroon ng aktibidad. Hindi ko alam kung konektado ba yung dormant volcano, itong Lake Lanao, kaya naging kulay pula yung mga buhangin. Pero kung ano yung mga nakikita nyo, hindi ko po kaya niloloko dahil kulay pula po talaga. Kahit tinignan natin sa may taas kasi may parang tapyas, yung mismong isla na ito, kahit yung mismong mga bundok doon, kulay pula po. Kaya nakakapagtaka, kahit ako na-amaze na rin na kulay pula po yung buhangin dito.